Hello everyone! Welcome to Jadmi's Kitchen! Today, gagawa tayo ng Lechon Kawali Kare Kare. Unahin po natin gawin ang lechon kawali. So, iprito lang po natin ang liempo. At pag crispy na ito, set it aside. Then, i-blanch po natin ang ating mga gulay. Magpakulo po tayo ng tubig. At pag kumukulo na po ang tubig, maglagay tayo ng 1 tablespoon of baking soda. Ginagawa ko po ito para maging color green pa rin ang ating mga gulay.
Pag na-blanch na po, ilagay ito sa cold water para hindi ito maging soggy. At pag nagawa na po ito, set it aside. Drain ng mabuti ang ating mga gulay para matanggal ang excess water. Then, gawin na po natin yung ating kare-kare. Igisa natin ng sibuyas. Igisa lang po tayo ng bawang. Then, lagay po ng 5 cups of water. Pag nailagay na po ang 5 cups of water, maglagay po tayo ng 5 tablespoons of achuete extract. Pag kumukulo na po ito, maglagay ng 1 cup of peanut butter. Haluin na po ito ng mabuti. Then add 2 tablespoons of patis. Habang iniintay po natin itong kumulo, magtunaw tayo sa isang bowl ng 2 tablespoons of glutinous rice powder at 3 tablespoons of water. Tunawin lang po natin itong mabuti. Ito po ang magiging pampalapot natin sa ating kare-kare. At ito na po ang ating finished product, Lechon Kawali Kare Kare. Hope you like this video. Please subscribe, share, and hit the bell button for notification. Thank you!